Yo, what's up mga idol? Kumusta kayong lahat? At welcome back again sa ating panibagong video. So sa episode pala natin ay tamang-tama ay natapos na yung tag-ulan dito. So sumikat na yung si Haring Araw. So ngayon ay magde-deliver tayo ng mga anong bang tawag? Sticker, nameplate na ginawa ni Mrs. So de-deliver natin dito sa around dito lang sa amin. So magde-deliver tayo. So susubukan natin maging ano bang tawag dito? Delivery boy. Hindi naman tayo GNT. Hindi naman tayo Lala Moves. So private na taga-deliver tayo ni Mrs. So magbibihis lang tayo sa clip tapos aalis na rin tayo mga idol, no? So ang oras pala natin ay 9:40 ng umaga. Magbibihis lang tayo tapos alis na rin tayo mga idol, no? So alright, so kita-kits tayo mamaya doon sa daan para makapag-ready rin tayo kasi i-ready pa ni Mrs. yung mga i-deliver natin. Alright. Si Red na pula dahil yung dalawang alaga natin, si Raptor saka si Mio, nandito pa, nilalamig pa, hindi pa naka-move on, dala ng malakas na ulan. So ito si Red na pula muna yung papainitin natin, warm up muna natin para hindi naman siya ma-stack up. Alright mga idol, na so nakaalis na rin pala tayo dun sa bahay. Good morning pala sa inyong lahat mga idol. Kumusta naman kayong lahat? Sana ay naging safe kayo nitong bigyang bagyong Karina. Grabe na, napakalakas ng ulan, napakalakas ng bagyo na yon, bagyong Karina. Ito lang naging vlog natin nung nakaraang araw, no? Wala tayong nagawa kundi magkalikot ng alaga natin. Wala kasi magawa eh. Pero at least nakapag-share naman na tayo ng kaalaman natin sa mga kapwa natin na mga raider, no? Alright. Yung last na nag-vlog pala tayo about dun sa maikwa ako, about dun sa spark plug. Pero matagal na rin nun. Pero naisipan ko lang kasi na i-vlog, baka sakaling makatulong. Alright. Itong iba talaga yung hatak na nito ni Red na pula. Bali dito pala tayo magde-deliver sa around Karot lang dito sa lugar namin. So, malapit na rin pala tayo dito sa isang pagde-deliveran natin mga idol, no? So malapit dito sa sa mga kapatiran nating mga Iglesia ni Cristo. Alright.
So last year pala ay nag-deliver na rin pala tayo nito, no? Yung mga ganito. So ito pala yung sticker nameplate na ginagawa ni Mrs. para sa mga bata. Ganyan, no? Diba? Galing ni Mrs. gumawa na. So ito yung unang i-deliver natin kay Prince Brian E. Kabungkan. Alright. So dito lang yung bahay nila, malapit sa may Iglesia ni Cristo, simbahan ng Iglesia ni Cristo. Sana nga walang aso. Alright. Ay ate, deliver ko na naman ito. Ay, yung anak. Good morning. Bali 110 po, ma'am. 100. Ayun, salamat po, ma'am. Thank you po. Yes, thank you, bro. Alright mga idol. Sila malapit din pala dito yung sa bahay ng pinsan ko na. Alright, natapos na tayo. So may dalawa pang i-deliver natin. Lang neres. Apa ya? Bagas. Ay bagas. Ay. Bagas di asosasyon. Ay. Paano tani kanya da manong GR? Ano ya? Jadi i-deliver ko na dyan para dyan anak na. Kadagta na ta. Parating? Ito kasi na. Ay, anya ito? Sticker nameplate. Ah, ay, may padiretso ka ah. Ano na nagdyan banda sa balinan? Hindi, dulo. Di ba makita may na ganan? Tower? Tangke. Tangke? Well, basta diretso dito. Nasa ni Guam, semento. Ay, amakon. Ingarot lang. Thank you. Asawa pala ng pinsan ko yun, mga idol na. Si Ate Nerissa. So yun pala yung asawa nung nakasabayan nating naka-X-Max, si Kuya eh. So ito pala, shoutout sa mga taga Minas. Alright, kung tawagin itong turok na ito ay Minas, kung ang ibig sabihin ay sakahan pala yan. Lalaki na pala ng bahay dito. Tagal ko nang hindi nakapunta. Alright. Napapaubo na lang ako sa mga asong to. Sana wag niya akong habulin. Alright. At pinakadulong-dulo pala tayo, no? Uy, baka dito siguro. Dito yung bahay na Kwan? Bahay ni Brian James si Caranza. Dito po. Ikaw yan? Ikaw si Brian James Caranza. Uy, shout out tayo doon. Ito yung pinapa-deliver ni mama mo. Bali 180. Oo. Buti na lang maswerte tayo mag-deliver ngayon kasi dinideliveran natin agad-agad nakikita natin na. Alright. Anong grade ka na? Grade 4? 6? 8? Ah, high school ka na? Kaklase mo si Jamela? Jamela Casas. Ay, hindi. Right.
Ang mga batang to, nung nakikita ko sila, ang liliit pa nila eh. Ibig sabihin, matagal-tagal, malaki na rin yung tinanda ko. Pambihirang buhay. Ayun, thank you. Alright mga idol. Kumikita na naman si Mrs. dito. Hindi naman tayo makakakupit nito. Bilang na bilang yan kasi itong mga pinapadeliver na. Pambihira. Alright, salamat ah. Alright mga idol na. So may isang dideliveran pa tayo dito sa may dito sa baba kasi ito off-plan to. So yung mataas na part ng aming barangay. Kasi dun sa baba kasi yun yung anong tawag dito sa may tabing dagat. Shoutout pala sa nanay ng Kabatskanap. Dun kasi yung sa tabing dagat kaya mas mababa dun sa Karos. Although Karos din naman to pero Minas, sabi nila Palayan, tapos dun sa may tabing dagat. So dun tayo pupunta, di-deliver. Ganda ng tulog ni Red na pula na. Alright mga idol na, so papunta na pala tayo dun sa last na pagdi-deliveran natin. Alright. Grabe, yung lubog na lubog ng mga tanim nilang palay oh. Gawa nga nung napapalakas ng ulan ng ilang araw. Halos mag-iisang linggo na ang lakas ng ulan dito sa amin mga idol. Alright. Ang lutong ng tunog talaga na itong si Red na pula. Alright. Tao po. Alright, nandito na pala tayo mga idol no? At magti-deliver. Ay, ante GNT delivery ante. GNT. Deliver ko dito kwante, deliver ko tong kaya ni Shamara Hopsi de Leon. Ay, dito naman palang bumaba eh. Okay. Deliver natin. Ang ganante 150. Thank you. Alright mga idol no? So natapos din tayo sa mga i-deliver natin. Uy! Hello. Nag-deliver lang ako. Oh, ang ganda naman ang aso mo. Ginupitan namin kasi sobrang haba na ng buhok na nagbubuhol. Gupitan mo na. Kinalbo nga namin yan kuya, parang yung buhok kasi yan parang pang tao, black na black. Bulayan mo kaya? Kaya namin ng puti. Aso pe, wag mo na puti. Ganda ng aso nila eh ha. Sige din nga. Alright mga idol no? So natapos din tayo sa ating mga dineliver.
Daan muna tayo dito. Wala sila. Okay, so diretso na tayo sa tabing dagat para makita nyo naman yung tabing dagat dito sa amin ng mga idol na. Uy! Ha! Yung kabats ko si Charlie, shoutout sa kanya. Alright mga idol na, dito na tayo sa may tabing dagat. So bonus part na lang to ng ating video, para makapasyal naman kayo dito sa amin. So dito pala ako lumaki sa lugar na to. Alright. Uy. Marami talagang sumisisig ngayon. Alright. Marami yata silang nakuha. Alright. So ito pala yung, kung tawagin ay Purok Venus dito sa amin. Alright mga idol na, so natapos na tayo sa mga di-deliver natin. So, tatlo lang naman yung dineliver natin. At tama-tama para maipagpagkalabang natin tong si Red na pula na. So siguro dito na matatapos tong vlog natin mga idol. At abangan nyo po yung mga susunod na mga vlog natin, na mga rides natin. Alright, so shout out sa inyong lahat and God bless po. So dito na matatapos ang vlog natin. So ingat po tayong lahat.